Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, pakilike lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 14 hindi ko maialis ang tingin ko sa cellphone nito habang binabayo ko nito. Kapit na kapit sa edge ng kitchen island ang mga kamay ko. Sa lakas kasi ng puwersa ni Timothy, papasok ay hindi maiwasang mapaangat ako. Ang sikip, bulong ni Timothy. Gigil na kinagat nito ang balikat ko. Napasinghap ako sa ginagawa nito. Masakit talaga, lalot ganito ang pwesto naming dalawa ipinatong ko na ang baba ko sa mesa. Tuwad na tuwad na rin para sa lalaki. Napasinghap ako na makita kong gumagalaw si Meredith. Mabuti na lang at umikot lang ito ng pwesto niya at muling natulog ulit. Wala itong kamalay-malay na ang asawa at kapatid niya ay nagpapakasarap na rin sa kusina at nagtataksil na sa kanya. Isang malaking kasalanan. Kasalanan na ayaw ko pero unti-unti na akong nilulunod dahil sa makamundong gawain na iminulat ni Timothy sa akin. Ginugusto ng katawan ko ang mga sitwasyon. Hindi ko man aminin sa lalaki pati ang atensyon na ibinibigay nito ay gusto ko rin. Hinahangad ko rin. Kulang kasi ako sa atensyon noon. Kaya ngayon, parang uhawa ko roon. Tapos may isang Timothy falo na handang ibigayon sa akin. Natatakot ako sa posible. Nakahantungan ito. Takot, natakot ako. Pero paano pa ako makakaahon kung hinihila ako ng lalaki pa ilalim? Patungo na kami sa impyerno sa kataksila naming ito. Awkward. Iyon ang nararamdaman ko habang pinapanood si Timothy at Meredith. Sinusubuan ni Timothy ang kakambal ko na halos tanggihan ang soup na iniluto ni Timothy para sa kanya. Hindi lang Kitchen Island ang pinagpwestuhan namin ng lalaki. Hindi ito na kontento roon. Pati na sa lababo at sa banyo ay narating namin kanina. Sex, iyon ba ang kulang sa kanila? At sa akin niya kinukuha pero bakit kailangan niya na mag-effort ng ganon? Nahuli ako ni Meredith na nakatitig sa kanila. Pilit ito umiti sa akin. Halatang masama talaga ang pakiramdam niya. Uminom ka muna ng gamot. Utos ni Timothy pagkatapos kumain ni Meredith. Hindi naman niya naubos. Tinanggap yon ni Meredith pero kitang kita ko na hindi naman ito yon iniinom. Hindi napansin ng kanyang asawa dahil ipinatong ni Tim sa center table ang mangkok na pinaglalagyan ng soup. Saka ipinasa ni Mary kay Tim ang basong pinag-inuman nito. Magpapahinga muna ulit ako. Maingat na humiga si Meredith sa coach. Iniayos ni Tim ang kumot. Ako naman ay lumapit at kinuha na ang mangkok at baso para man magkaroon ng privacy ang dalawa. Hinugasan ko ang plato at baso. Pati na rin yung mga tinamit namin ni Tim sa pagluluto kanina. Babe, kanina sarap na sarap ako. Nakalimot ako. Tapos ngayon guilty na guilty ngayon. Ang puso ko para sa kapatid ko. Tim, huwag. Hindi mo pa rin ba tatanggapin? Kung ano man ang mayroon sa atin ngayon, ay ituloy natin. Hindi ito trial and error, Claudette. Hindi ako basta pumapasok sa isang bagay na kapag ka hindi sigurado, ay aalis. Susuko o titigil. Pero ang kapatid ko, Tim. Nahihirap ang anas ko rito. Alam ko, pareho na natin gusto to. Gagalingan natin sa pagdatago. Hindi tayo pa uhuli. Bulong nito. Saka pinataka ng halik ang labi ko. Sa aming dalawa, kapag ka nagkakabukuhan, malaki ang chance na ako ang talo pwedeng mapatawad ni Meredith si Tim. Pero nakikita ko na malabo akong mapatawad ng kapatid ko. Mas matagal ang pinagsamahan ng mga ito. Habang kami magkapatid, nung lumuwas lang naman ako ng metro kaya nagkalapit kami. Hindi ako nagkomento pa. Iniharap ako nito sa kanya. Masuyong hinaplo ang pisngi ko sa kapinatakan ng halikang aking noo. Huwag mo masyadong istresin ang sarili mo. Tumango na lamang ako rito. Sa ako, nagkusang yumakap sa bewang nito. Matagal din kami sa ganong pwesto. Pinuto lang ng pagring ng phone ni Timothy. Nag-excuse ito kaya naman lumabas na lamang ako at nagpunta sa dati kong silid. Ako mang isasara ko ang pinto nang magring din ang phone ni Meredith. Agad nga itong napabalikwas kahit na masama ang pakiramdam nito. Hindi ko alam. Curiosity ang nangyibabaw sa utak ko. Kung si Tim lumabas pa ng bahay para makipag-usap sa caller. Ito namang si Meredith ay nanatili sa couch pero halos pabulong kung makipag-usap. Pero dinig ko pa rin naman siya dahil balapit lang naman ako. Hindi nga lang niya ako pansin dahil nakatalikod siya. I'm fine. Bakit ka pa tumawag? Baka sa boses ni Meredith na irritable ito. Nandito si Timothy at Claudette. Huwag kang pupunta. Saglit na huminto. Sa pagsasalita si Mary at waring pinakikinggan ang kausap niya sa kabilang linya. Fine. pupunta ko. Sabay patay na nito ng tawag. Narin ko pa rin ang malutong na mura ni Meredith. Saka siya pilit na tumayo at humakbang patungo sa hagdan. Palingalinga pa ito na waring inoobserbahan ang mga taong kasama nito sa bahay. Inaabangan ko ang muli nitong pagbaba. Mahigit sampung minuto lang yata siya na nasa itaas tapos bumaba siya na bitbit ang kanyang shoulder bag. Pinatungan lang niya ng jacket ang suot niya. Saka siya lumabas. Lumabas naman ako at hinanap si Timothy. Nasa garden ito kaya hindi ko makita ang paglabas ng gate ni Meredith. Pero ang tiya ko lang, may humintong kotse at doon sumakay ang kapatid ko. Masyadong busy si Tim, kaya naman naupo lang ako sa bench at hinihintay itong matapos. Wala itong kamalay-malay na nakalayo na si Meredith kahit na masama ang pakiramdam nito. Tinext ko na nga rin si Meredith kung nasaan siya para Magtugma ang sagot niya. Nagreply naman ito at nakiusap na kailangan nitong magpunta sa opisina dahil sa mahalagang trabaho. Klaw, sa wakas ay natapos din itong makipag-usap tungkol sa conference nito yon. Kailangan nitong umalis sa susunod na linggo. Umupo ito sa tabi ko. Gising na si Mary. Agad akong nag-isip ng pwedeng salita na magpapaliwanag dito. Sobrang busy mo kasi. Nagkaroon ng emergency sa work ni Mary, umalis siya. What? Masama ang pakiramdam niya. Tapos umalis pa siya? Para itong biglang naging irritable. Tapos, napalitan niyo ng pag-aalala. Kung suggest kong sundan siya, baka naman hindi talaga sa office ang punta ni Meredith. Baka, mas ikapapahamak pa nakakambal ko. Emergency raw eh. Ginagap ko ang kamay nito. Sa ginawa ko eh, napokus doon ang atensyon ng lalaki. Calm down. Mahinang ani ko rito. Tumasbang bang ko? Agad nitong pinagpantay ng tingin. Lumuhod pa siya sa harap ko. Sorry, nasigawan ba kita? Hindi naman, pero gusto ko mag-relax ka dahil ti ako magiging okay lang si Meredith. Fine, kakausapin ko na lamang siya. Tapos uuwi na tayo sa apartment natin. Ihanda mo ang gamit mo dahil isasama kita sa out of town trip ko. May iwan na lamang ako rito kay Mary. Sasama ka sa akin. That's final. Saka humalik sa noo ko at tumayo na ng tuwid. Hinila na rin ako nito at patayo. Hindi ito marunong tumanggap ng pagtanggi. Kaya naman sumunod na lamang ako sa gusto nitong mangyari. Kinuha ko lang ang bag ko. Saka kami umalis ni Timothy Pabalik sa paupahang bahay. Nakita ko pa si Manong Elias na abala sa pagbubukongkal ng mga damo sa gilid ng karindirya ni Aling Emily. Ang dalawa'y kunwari pa'y pa nagsusulyapan. Binati ako ng mga ito at ninitian ko na lamang sila. Habang si Nimuti ay wala man lang pinansin sa dalawa. Ilang araw tayo roon? Four days? Bali five days pala. Tipid na sagot nito. Umupo ito sa catch at may dinadial sa phone nito. Ngayon bang gabi ang, ang biyahe natin? Oo, para makapamasyal pa tayo bago magsimula ang busy schedule ko. May mga sinasabi rin itong mga lupain na kailangan itong tignan sa Altabara. Malaki raw ang potensyal ng lugar para maging tourist attraction. Kaya kailangan maagapan pa ang mga lupang posibleng mabili nila. Nauunawaan ko naman ang mga ganong bagay. Kumuha lang ako ng ilang pirasong pares ng damit, kung kulangin man, ay doon na lamang ako mamimili. Isinara ko na yung maleta ko nang pumasok si Timothy rito sa maliit na kwarto. Pagkatapos ng trip na ito, doon na tayo didiretso sa bahay na inihanda ko para sa'yo. Dito na lang? No. Lalo't may lalaking umaaligi dito? Ha? Sino? Napairap ito na waring naalala yung tinutukoy nito. Forget it. Walang wala naman yun kumpara sa akin eh. Mahinang ani nito. Tapos na ako rito. Kuha ko ng atensyon nito. Let's go. Binuhat na nito yon At nauna nang lumabas. Inilagay muna nito sa sasakyan. Tanaw ko naman ito mula sa bintana. Nakita ko pa ang kinakausap nito si Manong Elias. Natangulang ng tango rito parang masunuring bata. Magkano kaya ang binayad? Ni Timothy rito para lang maging sunod-sunuran sa kanya. Klaw! Tawag ng lalaki. Wala nang balak pang ang pumasok kaya naman lumabas na ako. Bit-bit ang shoulder bag ko. Inilak ang bahay saka lumabas na ng gate. Pinagbuksan agad ako nito ng pinto sa passenger seat. Pagkasakay ko'y agad ding isinara nito yon sa kadali-daling umikot patungo sa driver seat. Nakita ko ang lalaking hindi ko natanda na nakatitig sa sasakyan ko. Hindi ako kita nito pero kita ko ito. Hindi ko tanda ang pangalan niya. Ito ba yung tinutukoy ni Timothy na umaaligid? Mukha bang akyat bahay ang lalaki? Siguro para kay Timothy ay oo. Hindi walaan lalo't hindi rin naman namin kilala ito umusad ang sasakyan. Bumusi na pa si Tim sa matandang lalaki bago pinasibat ang sasakyan niya. Hindi na kami bumalik sa bahay nila ni Meredith. Nagtungo kami sa isang gusali na hindi pamilyar sa akin. Sumaludo pa ang mga taong nakahanay nang bumaba kami. May isang lalaking nakaitim na suit ang kumuha ng maleta ko. Napansin ko rin ang dalawang maleta na ibinaba sa isang sasakyan gamit siguro ni Timothy mga tauhan niya rin ba ang mga ito? Alam kong mayaman ito pero hindi kayang imagine ng utak ko yung range ng yaman ito. Hindi naman ako mausisa kaya tahimik lang ako. Tatlong lalaki ang humila sa maleta namin. Habang nauuna kaming maglakad ni Timothy patungo sa elevator, sa kabila ay sumakay ang tatlo tapos kaming dalawa rito sa nilulanan na elevator. May naghihintay na helicopter sa helipad. May tatakyon na pabilog sa gitna at ang apelido ni Timothy ang nakalagay. Nakasulat doon ang faulo tapos may corona sa letter A. Sumakay kami sa helicopter. Hindi ko na napansin yung mga gamit namin. Pero sa tingin ko ay inilagay naman ng tumanggap noon. Ginagap ni Timothy ang palad ko nang mapansin niyang ninenerbius ako. Hindi ako sanay sa ganito. Hindi kami mayaman. Hindi ko nga alam kung nakasakay na ako sa airplane. Pero sa tingin ko'y malabo naman. Kung sa iba, ang salitang bakasyon ay magtungo sa malayong lugar, mag-relax, mag, mag sa akin naman, ang bakasyon ay 'yung pahinga lang sa bahay. Hingang malalim. Ginawa ko naman. Pumikit din ako upang kalmahin ang sarili ko. Hindi ko alam kung gaano katagal ang biyaheng ito pero sana makarating kami ng ligtas sa aming pupuntahan. Hindi na binitawa ni Timothy ang kamay ko. Dahil sa kaba ko, hindi ko tiyakong kung nakatulog ba talaga ako o nag-pass out ako. Nagising na lamang ako na naglalanding na. Nandito na. Nandito na tayo sa hotel. Nasa helipad nga kami. Nang hotel, wala kaming inaalalang maleta dahil may mga tao nang kumuha noon para sa amin. Sinalubong din kami ng manager para batiin. Hindi binitawan ni Timothy ang kamay ko. Sumunod kami sa mga tauhan ng hotel, inihatid nila kami sa isang magarbong silid na tuluyan namin sa ilang araw na pananatili rito. Thank you, Mr. Paulo, sa pagpili sa hotel namin para sa tuluyan ninyo. Sa altabar, iginala ko ng tingin ang aking mga mata habang si Timothy ay harap pa rin ang manager. Tatawag na lang kami ng tauhan mo kapag kakailangan namin ng tulong. Ayoko nang istorbo, Mr. Manager. Opo, sir. Itinaboy na rin ni Tim ang mga ito. Nang na kami na lamang dalawa ay nagtanong ako rito. Yung mga tauhan mo, saan sila? Nasa iba bang floor? Sagot nito habang kinakalas ang necktie niya. Lumapit naman ako rito at ako na ang nagtuloy noon. Sa mas maayos na paraan, hinahalt ako ang mga yon. Nang matanggal ko yon ay iniayos ko ang tupi, saka ipinatong sa table. Nagustuhan mo ba rito? Ha, baby? Ah, uh, maganda. Mukhang tahimik at nakakarelaxed. Hindi ako nagkamali sa pagpili ng hotel na ito. Tumango ako. Inabot nito ang kamay ko. Saka siya humakbang patungo sa balcony. Umupo ito sa sofa bed saka ako iginiya upang kumandong sa kanya. Ang luwag ng upuan na, saway ko. Pero hindi naman nakinig. Agad pa itong yumakap sa bewang ko at ipinatong ang baba sa balikat ko. Ganito muna, ang lambing nito kaya hindi ko na iwasang hayaan pang sumandal ang likod ko sa dibdib nito. Paano si Meredith? Hindi ko ba nasabi sa iyo kanina na nakapag-usap na kami? Nagpaalam ako sa kanya na alis na for this out of town trip. Hindi mo yata nabanggit sa akin 'yan. Hindi mo yata nabanggit sa akin 'yan. Pumahig naman siya eh. Nagsorry pa nga dahil bigla siyang umalis. Nasabi ko na rin sa kanya na bumalik ka na sa apartment na tinutuluyan mo. Anong sabi niya? Tinatanong ako kung inihatid daw ba kita. si sinagot mo? Sinulyapan ko pa ito. Hindi na kita inihatid. Malaki ka na. Kaya mo nang umuwing mag-isa. Tapos, tapos sabi niya dapat daw inihatid kita. See? Inaalala pa rin niya ako. Magigilty ka na naman. Huwag babe, hindi mo kailangan mag-guilty. Sobrang bait niya tapos nakuha ko pang makisawsaw sa relasyon yung dalawa. Hindi ka sumasawsaw Claudette. Trust me, kahit ano pang mabulaklak na salita ang gamitin nito. Alam ko naman sa sarili ko ang pagkakamali ko. Kabit ako, period. Hindi yun maganda sa pakiramdam. Hindi masaya. Sobrang laking disappointment para sa sarili yon. Hawak-hawak nito ang kamay ko habang naglalakad kami sa garden ng hotel. Katatapos lang naming mag-dinner at niyaya niya ako na maglakad-lakad muna. Ilan-ilan lang naman ang tao sa part na ito. Most of the guests ay nasa swimming pool ng hotel at nagpa-party. Mas gusto ko rito. Tahimik. Hindi ko rin kailangang makipagplastikan sa mga tao para lang sa isang selebrasyon or masabing friendly ako. Dito, kami lang ni Timothy ang mag-uusap. Walang alak, walang maingay. Nilalamig ka ba? Maso yung tanong nito sa akin. Umupo kami sa bench at agad ako nitong inakbayan sa bayakap. Hindi na. Totoo naman kasi kanina nilalamig ako. Ngayon, yakap na ako nito. Hindi na. Dahil ba yakap na kita? Marahan akong tumango rito. Parang nag-iba ang ihip ng hangin. Noon, todo tanggi ako. Ngayon, unti-unti na akong nagiging komportable sa bisig nito. Then, yayakapin na lamang kita hanggang mamaya. Huwag mo kong sanayin sa ganyan, Timothy. Bulong ko rito. Walang masama. Kung masanay ka, itong atin ay may hangganan. Hindi papayagan ng Diyos na magtuloy-tuloy ang relasyon natin na puno ng kataksilan. Isinanla ko na sa impyerno ang kaluluwa ko. Makuha ka lang. Kaya kahit ano pa ang mangyari, itutuloy natin to. Humigpit ang yakap nito, yung tipong takot, na bigla lang lamang akong mawala sa bisig nito. Pero hindi natin mapipigilan ang katotohanan na ang ganitong relasyon ay panandalian lamang. Ngayon, Uhaw pa tayo sa isa't isa. Pero darating ang oras na marirealize mo na mas deserve ang asawa mo. Ang atensyon at oras mo. Kapag kadumating yung time na yon, ako ang kawawa. Pero hindi ako magmamakaawang piliin mo ko. Dahil mas gugustuhin ko pang piliin mo ang tama. Ikaw ang tama sa buhay ko, Claudette. Sabi ng mga tao sa akin para raw akong Dragon. Nasa kaunting paghahamali ng tao sa paligid ko ay bumubuga agad ako ng apoy. Pansin mo ba? Sa'yo lang ako malambing. Sa'yo lang ako nag-e-effort. Ganun ka rin naman sa asawa mo eh. Hindi mo lang pansin dahil nakikita mo ko. Kapag wala na ako, for sure, yung dating atensyon mo kay Meredith, maibabalik mo yon. Kapag nawala ka, iiwan ko si Meredith napasinghap ako sa naging deklarasyon nito huwag mong gawin yan Timothy hindi pwedeng masaktan ang kakambal ko kahit ako na lang ang magdusa huwag lang siya dahil sa ating tatlo siya'ng inosente at walang ginagawang masama natahimik si Timothy kaya yung oras na mayroon tayo sulitin lang natin okay parang hirap pa itong sumagot Pagkatapos namin sa garden, ay nagyaya ito na maglibot-libot muna. 8pm pa lang naman kaya lumulan kami sa nirentang sasakyan at tinignan ang ganda ng Altabara. Mas marami pa rin ang mga punong parte. Kaya naman malamig pa ang klima. Sa kabilang bahagi ng kalsada ay karagatan, sa kabila naman ay kagubatan. Mangilan-ngilan ang bahay lang na nadadaanan namin. Pero nang makarating kami sa sentro, hindi ko maiwasang ma-excite. Timothy, nakarating ka na ba sa peryahan? Peryahan? Nagsalubong ang kilay ng lalaki. Yes, ayun o. Oh. Turo ko sa natanong kong arko. Maraming tao sa entrance pa lang. No, I have no plans to go. Pero masaya dyan. Crowded, clouded. Huwag kang makulit. Nang makapag-park ito ay bumaba kami at agad itong umikot para hawakan ako. Mukha ba akong tatakbo? O papasok sa lugar na yon? Oo. Hinila ko nito patungo sa isang bakanteng lote kung saan kapag pumasok ka sa park na yon ay dagat na. Nilakad lang namin yon. May ilan kaming kasabay na pumasok. Ang ilan ay may mga bitbit -bit pa at mukhang mag-overnight. Tapos kami ni Timothy ay sarili lang namin ang dala namin. Naupo lang kami sa buhanginan, yakap-yakap ako nito habang nakasandal ako sa dibdib nito. Malamig pero sapat nang init na nagmumula sa katawan ng lalaki para mag-relax. At dito na po nagtatapos ang chapter 14 ng aking kwento. Muli po, maraming maraming salamat po and God bless all.